tayo ng kumagat ng nougat. Ihanda ang 70 grams peanut, 10 grams roasted sunflower seeds, 10 grams golden raisins, 10 grams dried cranberry, 10 grams roasted pumpkin seeds, 60 grams sugar, 30 grams powdered milk, 50 grams melted butter, at 200 grams mallows. At meron pa pala isang pack ng hansel. Cut ang berries into small size. Magpahid na ng mantika, friend. At ilagay ang butter sa pan. Isunod dito ang inyong sugar. Halu-haluin lang yan hanggang sa ito ay mag-well combine at mag-melt. Charan! Ilagay ang mallows. Mix-mix mo lang yan, friend. Powdered milk. At ang mga seeds. Peanuts. At berries. Isabay mo na rin si Hansel. I-transfer mo ito sa molder, pero ang suggest ko, lagyan mo ito, friend, ng mantika, pati yung kamay mo dahil ito'y malagkit. O kaya mas maganda kung gumamit ka ng baking paper. Ayan na. Aganda! Wow! Lagyan ng powdered milk para hindi magdikit-dikit ang inyong mga nahati-hating nougat. Maganda itong pangbenta. At yan na ang nougat.